Hello po mga kabukid! Thank you po sa pag-click ng join button at welcome to our community. Ang YouTube channel membership ay isang paraan upang masuportahan o masponsoran kami sa patuloy na magbibigay ng ideas at quality content tungkol sa agribusiness. Ang Profitable Agribusiness Ideas channel ay tungkol sa mga ideya at pagpaplano tungkol sa nais mong business ang agrikultura. At sa pagsali sa ating community, bibigyan ka ng special access at mga eksklusibong rights depende sa level na iyong sasalihan. May 3 level ng klase na maaari mong salihan. Level 1 Starter Access, Level 2 Grower Access, at Level 3 Finisher Access. Maraming mga benefits na makukuha mo dito, gaya ng access sa lahat ng spreadsheet, customization nito, support, automatic send sa yung email, priority reply, exclusive videos, request or suggest content, at promote yung agribusiness. Bilang isang membro, makakakuha ka rin ng exclusive badge sa tabi ng iyong pangalan ng iyong comments. At ito yung nagbabago-bago bilang pagkilala sa tapat at tagal na pagiging member. Kung nais pong mag-join sa ating community, may makikita po kayong join button sa baba ng video na ito. Click nyo po ang join button. At sa lahat ng viewers, subscribers, at members ng Profitable Agribusiness Ideas channel, patuloy po pa rin kaming gagawa ng quality content para sa inyo. Maraming salamat po sa inyong suporta mga kabukid!